Magandang araw o gabi po sa inyo. Ito po yung aming dating ginarden noon na kung saan yung aming ginawang kubo-kubuan ay malapit ng masira. At meron kaming tinanim dito na mani. So ito si Mr. ay naghahanap ng mani sa kalagitnaan ng damo. So yung itinanim namin dito na mani dati, nalanta na yung kanyang mga dahon. Pero may mga natitira pa na mga laman-laman at yun yung kanyang hinahanap. Sa side na ito ay wala kami halos nakuha sa pag-garden namin dito, pero na lamang sa kabilang side kasi doon kami nakapag-harvest ng watermelon. Pero dito talaga ay luya lamang yung natira at itong kaunting mani na kanyang pinagtiyagaan. So ewan ko ba kasi na nung nakaraan na pumunta siya dito, meron pa sana, no, hindi pa sana sira, hindi niya lahat kinuha. So ngayon na niya hinanap na halos wala na. At ngayong gabi ay muli na naman kaming matutulog doon sa kubo. So bago yan, maggala-gala muna kami sa paligid. So nanguha muna kami ng suha kasi maraming mga nagkalaglagan. Wala na halos natira sa bunga. Lahat ibinaba ni Uwan, ni Bagyong Uwan. Kaya nagkanda sira-sira na yung iba. So sayang naman. Ngayon ay patapos na ang buwan ng Nobyembre at ibig sabihin dito sa amin ay taglamig na. Mag-straight na naman itong puro makulimlim ang paligid at kaming mga magsasaka no, nagtatanim ng palay sa ganitong panahon ay nahihirapan magbilad ng aming mga inani dahil walang init. So kapag inani namin at hindi namin maibilad ay siguradong tutubo sila. Maraming salamat sa Panginoon dahil ang aming palay ay hindi talaga siya masyadong natamaan ng bagyong uwan, no, kumpara sa mga palayan dito na iba. So yung ibang palay nila humiga and then natanggal talaga yung mga butil, pero yung sa amin meron naman, no, natumba lang sila pero hindi naman na talagang nilipad yung kanilang mga bunga, kaya purihin ang Panginoon at meron pa rin kaming maaani. Kaya 2 gabi ulit kaming matutulog dito para dahan-dahan naming anihin yung mga nahinog na natumba. Shalom o! Shalom o! Magkape tayo dahil lamig. Alas 12. At bandang alas 12 ng gabi, hindi talaga namin na pigilan na lumabas sa tent at mag-apoy muna kasi napakalamig at ewan ko ba tong isang to ay nagutom uli. So yung aming anak kasi may sipon kaya panay hindi siya makatulog ng maayos, kaya pati kami ginambala niya yung aming tulog kaya hindi na tuloy kami makatulog ng maayos.
lumupos tit o sa alabyan. Kinaumagahan, si Uncle ay umakyat bitbit itong mga pato niya. Kasi yung dalawang naunang inilagay ay mabilis silang lumaki at tumaba at talagang hiyang sila dito sa fish pond, no? Kasi malawak yung kanilang pinaggalagalaan at marami silang nakakain kaya idadagdag niya itong dalawang to kaya maging 4 na sila. Ito ang aming agahan ngayon, sayote, itlog, kalabasa, tuyo at mainit-init pang kanin. Malamang bukas, ganun pa rin. Wow! Sa umagang ito kami ay punong-puno ng pag-asa dahil sumikat ang araw at kami ay makapagbilad ng aming mga naaning palay. Ngunit makalipas namang ilang minuto ay ayan na. Color, no? Kahit walang init ay pinagpatuloy pa rin namin ang aming pag-aani. Ang mahalaga ay hindi umuulan. At para sa aming tanghalian ay smoked meat. So ngayon walang kuryente kaya napakaganda na magawa na lamang ng smoked meat para hindi masira yung mga karne. So sa totoo lang mula nung bumagyo no hanggang ngayon ay wala pa rin talaga kaming ilaw at buti na lamang merong solar sa eskwelahan at doon kami nakikicharge. So lahat naman kami dito no sa eskwelahan umaasa ng pag-charge ng aming mga cellphone, power bank o ano pa man, pati na rin ang wifi. At kung wala yung solar, malamang wala na kaming upload no sa halos na natitirang buwan na ito. At sa aming naranasan ngayon, solar na naman ang napunta sa aming isipan na kailangan namin pag-ipunan. Ang tanong, kailan kaya namin mapag-iipunan? Meron kaming red beans dito na ibinigay ng auntie ng asawa ko. So buti pa nga sila no, meron silang naitagong supply na ganito. So ito ay pakukulan ko at palalambutin. Yung iba ay aming uulamin para mamaya hanggang kinabukasan at pwede na rin hanggang tanghalian. At yung iba ay akin namang ipapalaman sa tinapay na aking gagawin. At si Mister ay bababa na muna para makicharge ng aming mga cellphone at flashlights. Asuka lamang ang nilagay ko nitong pampalasa para malasa naman ang anak ko yung kaunting tamis. So siguro pwede pang lagyan sana ito ng gatas, butter o kung ano pa na pampadagdag sarap. Pero ito ay asuka lamang talaga, yun lang ang meron kami.
Ito'y ipa-flat ko tapos ipapahid yung palaman. Ganun lamang kasimple ang tinapay na ito. Ito yung kagandahan pag gagawa tayo ng ating sariling tinapay kasi kontrolado natin yung timpla. So, pag sa city, bababa kami, no? Mamimili kami ng tinapay, pasalubong. Ngayon, no, isa sa amin binibili ay itong Mongo bread. Masarap. Kung masarap kaso lamang talagang sobrang tamis din. So, kapag gagawa ka ng sarili mong tinapay, tansyado mo lamang talaga yung asukal. Matapos kong mapigura ang tinapay, ako magpabaga muna para bagal lang talaga yung magluluto sa tinapay para lutong-luto hanggang sa loob. At tama itong si Mr. ay nakarating na rin. Pwede na sa akin. Maganda ang maglagay dito sa bukid kapag maganda ang panahon. Pero kapag kaganito na ang buwan, Nobyembre hanggang February, mag-extend pa yan, March, minsan hanggang April na tag-ulan pa rin at sabayan pa ng bagyo na ewan ko na lamang. Hindi ko masyadong nabantayan kaya na-over brown na itong tinapay, malapit nang masunog. So nagmamadali pa naman kaming magluto dahil ang aming ilaw ay hindi masyadong nagcha-charge dahil walang masyadong init. Kaya dapat maaga kaming makapaghapunan. Namin, oh. At ang aking number 1 na tagahanga sa aking mga ginagawang tinapay ang aking anak. Lagi niya talagang na-appreciate, Mama, masarap. Bisa na talo. At para sa aming hapunan, red beans. At ito'y magtatagal na hanggang agahan, hanggang tanghalian, at yung kakayanin pa hanggang hapunan muli. Ito kasi ang ginawa ni Bagyong Uwan, no? So, walang kuryente, kaya yun na, niluto namin yung aming supply ng isahang luto lang. Kaya ngayon, puro gulay. So, kinabukasan, maaga akong gumising. So, nagpainit na ako ng kape at papares dito sa tinapay.
So ngayon pa lamang talaga ako kakain ng tinapay na ito. So hindi ko na siya ininit. So iba talaga pag mainit pa. Oh, masarap siya, tama lamang yung tamis, no? Kasi yung nabibili natin sa labas kasi napakatamis. So ito tama lamang. So ang umagang ito ay punong-puno pa rin ng pag-asa kahit walang init. So kami ay nakatulog na ng maayos ng gabi kasi pagod yung aming katawan kaya pagkahiga ay dire-diretso talaga ang tulog namin. Diba? Red green. Ano, wala tayong anak na tapos store natin mga kawala. Diba, ang mga payat. Naulit na naman itong aming ulam ngayon, 3-in-1, sayote, itlog, tuyo at mainit na kanin sa maulan na araw. Kung minsan gusto ko rin magsabaw ng kape sa kanin. No, ganito ang gawain namin nung bata pa kami. Sinasabaw namin yung kape sa kanin at parisa ng tuyo. Oh, pwede na. At ito si red beans, malamang hanggang tanghalian pa to at kung may matitira pa, ibababa pa namin yan sa bahay hanggat hindi pa sira. Napalo ko lang po kanina. Wala po ito. Gamay. At ito na ulit si Uncle. So kahapon kasi hindi niya naabutan yung tinapay. So sabi niya tapos na daw siyang nagagahan. Kaya pagdating, tinapay agad yung aking ibinida. Kaunting kwento at kape. Maraming salamat po muli sa inyong panonood. Ito ang kwento ng aming buhay. Pagpalain po tayong lahat, Native Kalinga.